What's up mga idol? Benelli Motorcycle, yan po ang ating feature for today. Ang kanilang mga 250cc models. And meron tayong category na adventure bike. Ito po ang ating TRK 251. Well, napaka-formal nito. At yung kanyang design, hinango po sa big brother niya na TRK 500. So makikita nyo po yung kanyang itsura, talagang astig din at maangas ano. Yung kanyang twin headlights na to talagang bumagay sa kanya at meron pa yung LED daytime running light. At kung gusto naman ng classic bike 250cc, ito po ang ating Leoncino 250. Ito naman para sang scrambler type at yung kanyang pagka-style retro no, talagang classic itong ating datingan ito. Samahan nyo ako mga idols at alamin po natin lahat ng specs and features itong dalawang model na to. At syempre kasama na rin po ang lahat ng price at installment. 1xBet and Eva Elfie present Sports Betting. 1xBet is a wide line and high odds. 1xBet. Play with Eva. What's up mga idol? Gusto bang kumita habang nanonood ng iyong paboritong sports? Pwede po kayong maglaro at tumaya dito sa 1xBet. Ilagay nyo po yung ating promo code 1xBoyet at magkakaroon kayo ng welcome bonus sa 7,800 pesos. Tara, mag-register na kayo at gamitin nyo ang ating link na nakalagay po sa ating comment section sa ating video description. And mga idols, kung gusto nyo pong magkaroon ng update para sa mga motorcycle, yung mga bagong paparating ngayong 2024, sakto po itong ating YouTube channel. Subscribe kayo at hit nyo yung notification bell para lagi kayong updated. Meron tayong FB page, Boyet Salabarria. Like and follow nyo ako dyan kasi dyan natin pinupost lahat po ng mga updated moto news natin. So mga idols, ito pong mga paparating na bagong motor, meron tayo sa playlist natin at tignan nyo po lahat dyan yung ating vlog. Mga idols, itong ating model TRK 251, yan po yung model name niya. Isang adventure bike from Benelli Motors. Yan po ay available. Mayroon pang color white yan kung gusto nyo po ng ibang kulay na version. At itong ating TRK 251 na to, napaka-astig nung kanyang iconic na front fender ano, yung big style na yan. Well, bumagay sa kanya. At syempre lahat po ng components na nakalagay dito, astig din at talagang solid. Gaya po ng ating engine specs, meron tong 249cc displacement, naka 4-stroke single cylinder po ito, 4 valves at naka-electronic fuel injection. Bosch po ang ginamit nila dyan. Liquid cooling na rin at meron siyang 6-speed transmission. Maximum power 19 kW or 25.4 HP at maximum torque 21 Newton meters. Magugulat kayo mga ito yung kanyang top speed 148 km per hour. Para sa ating front suspension, inverted forks naman po nilagay nila rito. At meron niyang 135mm na wheel travel. So itong ating Adventure 250cc na to ay meron ding monoshock na rear suspension via swing arm, adjustable din ito. And perfect yan kahit meron tayong OBR, official back ride natin, or meron tayong passenger. Siguradong enjoy at relax tayo yan, kasama na rin ang ating rider dito. Well, sa atin namang stopping power, meron tayong 280mm na sukat na disc at yan po ay pedal style, 2-piston caliper at ang kagandahan dito, equip po ito ng ABS or anti-lock braking system. Sa likod, same din, 240mm ang sukat na disc. Single piston naman ito, pedal style with anti-lock braking system. So confident tayo pag tayo po ay nagra-ride dahil na rin dito sa ating dual channel ABS na to. Well, ang ating wheels, yan po ay 17-inch alloy at ang ganda rin ang design niya. No? Ang sukat sa harapan, 110 70 by 17 inch yung kanyang gulong na ginamit. At sa likod naman, same din yung ating wheels with 150/60 by 17 inch. Ang ground clearance ito, 170mm. Aba, ang galing ano. Siyempre, adventure bike to, matakas yung kanyang clearance. Ang wheelbase sa sukat, 1,390mm naman. Kita nyo yung ating upuan mga idos. Perfect to kahit meron tayong OBR. Ang seat height naman natin, 800mm. So, pwede po to sa mga average Filipino riders. Kung height mo 5'4", 5'5", kayang-kaya nyong i-rides to. Fuel capacity, 18 liters naman mga idol. At ang consumption, 35 km per liter. Aba, matipid din po sa gas consumption ano. Multiply mo sa 18 liters yan, malayo-layo na yung destination na mararating natin mga idols at added convenient para sa ating mga riders yan. Hindi tayo masyadong dadaan sa mga gas station. Yung ating mga handlebar, syempre upright yung position yan. Relax na relax po yung ating rides para dito. Well, meron din tong pass switch and hazard lights for other safety features din natin. Yung susiyan natin, meron din lock yan para sa security na rin yung tong ating adventure bike na to. And syempre, pagdating naman po sa ating instrument panel, yan po ay fully digital
Very informative. Makita natin lahat dyan ng information. Meron din tong gear indicator at speedometer, fuel gauge. Siyempre, ang pinakastig dito yung ating headlight. Ang kanyang design, twin headlights. Meron tong daytime running light na LED po mga ginamit. At siyempre, naka-automatic headlight on to. Added security rin yan. So pag in-start natin tong engine, naka-switch on na yung mga ilaw natin. Yung ating signal light nandito sa baba ng fairing at yan din po ay LED. Kaya talagang visible tayo sa daan. Plus yung ating likuran, signal light at yung ating tail light, super ganda rin. LED rin po ang ginamit nilang ilaw para dito. Kita nyo yung ating large windscreen na yun, protection natin yan sa malakas na hangin, pag nag-rides tayo, even sa highway, importante din yan. At yung ating iconic na design ng ating front fender, yung big style na yan mga idols, ginaya yan sa kanyang Big Brother na 500X. Meron na rin tayong abang na top box frame at meron din tayong mga rear mud guard, para yung talsik, hindi tayo masyadong matatalsikan. Ang bigat po ng bike nito, 164 kilograms. At ang kanyang SRP as of today, month of August, 228,000. Kung gusto nyo nang kunin ng installment, minimum down payment, 41,000 plus. At yung ating 3 years, 10,170 naman ating babayaran monthly with rebate at 200. And itong ating kapatid naman na Leon Sino 250cc. Classic bike yung kanyang category at ang SRP naman ito 210,800 para sa ating installment. Ang ating minimum down 42,200, 1 year 17,625, 2 years 10,600 at 3 years naman 9,195. May rebate tayo na 200 pesos pag maaga tayo magbayad dyan. Mga idols, meron itong dalawang kulay, may red tayo at gray color. Again, ito po ay available at kursunado yung bilhin yan. Meron po tayong salesperson na nakalagay sa ating video description. I-check nyo po yan sa ating video description. Andyan po ang contact person na yan. At yung ating engine, meron din tong same na 249cc, single cylinder, 4 valves, double overhead camshaft, liquid cooling, electronic fuel injection by Bosch, 6-speed transmission, at pwede nyo start to via electric. Yung ating max power nito, same din, 19 kilowatts or 25 HP, at kanyang max torque, 21 Newton meters at 8,000 RPM. Meron tayong top speed, approximate 145 km per hour. Again, yung front suspension natin, yan po ay naka-inverted forks. Talagang yung handling nito, especially cornering, ang ganda niyan. Pag naka-inverted forks po tayo, mas maganda yung laruan natin dyan. At sa likod naman, rear suspension, naka-same tayo ng monoshocks via swing arm. Adjustable din ito mga idols. Komportable yung ating official backride dyan, yung passenger natin, at sigurado mag-enjoy. Front brake natin, 280mm na sukat, pedal style disc, 2-piston caliper, at ang pinaka-solid dito, yung ating anti-lock braking system. Meron tong ABS, kaya confident tayo sa ating mga brake at stopping power natin. At para naman sa ating rear brake, again, meron tayong 240mm na disc, at yan po ay naka 1-piston caliper, pedal style yung kanyang disc natin, at meron tayong equipped din na ABS or anti-lock braking system. With dual channel ABS, again, siguradong panalo at solid yung ating stopping power. Yung ating gulong mga idols at ang ating wheels 17-inch yan, 110/70 by 17-inch ang sukat ng ating tire na yan. At sa likod naman, ang sukat naman nito 150/60 by 17-inch. Yung ating alloy wheels bumagay din sa kanyang forma. And para naman sa sukat ng wheelbase nito, 1,380mm po mga idols. At again, yung ating ground clearance niyan, 170mm. Mataas din yung ating ground clearance para dito sa ating classic bike na to. At yung ating one-piece na seat, ang forma rin ng kanyang design. At makapal din yung foam. 800mm po ang sukat ng ating seat height. So again, sa mga Filipino rider, 5'4", 5'5", kayang-kaya nyo to. Fuel capacity natin, mas mababang karga dito, 12.5 liters lamang. At meron tong naka-hinge na fuel tank. At syempre, yung fuel consumption nito, 37 km naman per liter. Multiply mo sa 12 yan, malayo-layo na rin mararating natin. Matipid po sa ating gas consumption tong ating motor na to. Yung ating susiyan, again, meron din diyang lock para sa security nitong ating classic bike na to mga idols. At ito namang ating tapered handlebar mga idols. Siyempre, upright yung position nito, relax yung riding position natin. Yung ating handlebar sa left, nandyan po yung ating pass switch, high and low beam, at yung ating busina. Sa right handlebar naman, meron tayong adjustable na lever. At syempre meron tayong ignition switch at yung ating hazard lights na natin may turn on yan. Plus very informative din yung ating instrument panel na yan mga idols. Kita nyo, yan po ay digital panel. Meron tayong gear indicator din dyan. At itong ating headlight, napaka-classic ng dating.
Meron din siyang Leoncino badge din sa may pinaka-front at meron tayong daytime running light sa bandang ibabaw. Ano? Kita nyo po yan, LED po lahat ang ginamit, pati na rin sa ating mga signal light at yung ating likuran, yung tail light natin. Ano? Astig din po yung ating exhaust muffler design natin. Meron siyang stainless na cover at yan po maganda rin ang kanyang exhaust sound. Para naman sa ating bigat, curb weight po nito ay 155 kilograms. So mga idols, dalawang model na 250cc from Benelli Motors. Pwede na kayong pumili niyan. Available po ito sa Benelli Motors Urdaneta or Dagupan. At kung gusto niyo pong bumili, pwede niyo akong i-PM sa ating FB page or i-check niyo po yung kanilang FB page na Benelli Dagupan or Benelli Urdaneta. Yan po ang ating feature para sa inyo. Sana nagustuhan ninyo itong ating Benelli Motors 250cc model. Siyempre, kung gusto nyo po ng mas marami pang information at details, check nyo po yung ating video description. Nandyan po yung contact person at contact number ng kanilang store. Mga idol, subscribe kayo sa ating YouTube channel. At kung gusto nyo bumili ng big bikes, small bikes, pwede nyo po akong kontakin sa ating FB page, Boyet Salabaria. Like and follow nyo yan. PM nyo lang ako dyan mga idol, baka makatulong ako sa inyo. At siyempre, sa inyong lahat, lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga rides. Ciao mga idols!